nagtatagumpay o nalilevel up. Ating structural malinis, maayos, orderly and properly managed. Ibig sabihin, kumikilos ang Diyos. Natutuwa ang Diyos sa atin, nalulugod. So, darating po tayo sa panahon na ng ating Panginoon. Okay, so yan lang po ang nagsimula. Dito po tayo sa ating tatalakayin. Bakit kailangan po natin ng total renewal? Total renewal. Ang pagkatao po natin, no, old nature po natin, kilala po natin yung ating sarili. Amen po? At ang mga tao po ay ninanais nila na ang kanilang mga buhay ay magiging makabuluhan. Kaya lang may mga pumipigil po. Pero po, there are hindrances na hindi natin minsan may paliwanag. Now, unless you are a Christian, unless you are enlightened about these promises and about this word, parang lumalakbay ka na sa isang journey na madilim, na hindi mo alam kung ano yung dinadaanan. Kumbaga sa bahala na. Ayaw ng Lord ng bahala na. Ang gusto ng Lord ay, lagi niya sinasabi, assuredly I say to you, tinitiyak ko sa inyo. Lagi niya sinasabi yun, na nasigurado po siya pag nagsasalita. Meron tayong destinasyon, meron tayong pupuntahan. Kaya naparito po siya para bigyan tayo ng mga instructions at turo ng ating Panginoon upang makuha po natin yung pagpapala ng Diyos. Yung pangako niya noong unang paglikha. Gusto ng Lord na maramdaman po natin at maranasan po natin na sa kabila po ng mga pangyayari at dumarating sa mga buhay ng tao, ay nandun pa rin yung pag-asa. Nais ng Lord na hindi po tayo mawawalan ng pag-asa. Nais ng Lord na tayo po ay lalakas. Kasi po kung tayo po ay dumidepende sa mga nangyayari, naririnig, nababasa, na papanood, mahihirapan po tayo. Magkakaroon po tayo ng tinatawag na discouragement. Magkakaroon po tayo ng mga bitterness. Minsan hindi natin napabalansin yung mga pangyayari. Kaya tuturuan tayo ng Lord para mabuo yung ating pagkatao. Amen? Para mapadyo po natin at mapahalagan po natin yung buhay na binigay sa atin ng Diyos. Yung hininga na binigay sa atin ng Lord. Kasi lahat po tayo ay tatayo. Lahat po tayo ay may accountability. Kaya tayo po ay binuhay ng Lord hanggang nagkaroon tayo ng kamalayan. Upang tayo po ay husgahan sa darating na panahon. And everybody say amen. So, purihin ng Diyos at kayo ba'y nakahanda na? Handa-handa na ba talaga? Okay. Tignan ko nga. Kung kumanta kayo at gumawa po kayo. Tinagdag pa. Darating ang panahon, wala na po. Harang-harang lang muna kasi nagproseso po ang pag-unlad. Pag nakasunod ka sa Lord, mag-unti. Diba? Sure naman tayo. Kaya dito po, itong Psalms chapter 51 verse 10, ito po yung kasaysayan ni King David nung siya po ay nagkasala kay Bathsheba. Pag sinabi mo chapter 51 ng Book of Psalms, galing po ito kay Bathsheba. At nagkaroon po ng parable po si prophet na Nathan. Ang sabi niya merong isang mahirap. Meron siyang inalagaang tupa. Mahal na mahal niya, yun na lang yung yaman niya. Pero merong dumating na isang mayaman. At yung kaysa sang yaman nung mahirap, kinuha niya pa. Kaya dito po, naantig si David. Sabi niya, sino yun? Kailan patayin yun? Di ba? Kasi mayaman na, ang dami na siyang kayamanan, yung isang mahirap, mayroon siyang inalagang tupa, yaman niya sa buhay niya. Kinuha niya pa. Kaya dito nasaktan si David. Sabi niya, kailan patayin yun kasi hari mo siya. At ang sabi ni Prophet Nathan, ikaw yun. Ikaw yun. Bakit po? Nagkasala po si King David kay Bathsheba. Nung nagkasala po siya, pati yung kanyang asawa na si Urias ay pinatay niya. Pinapatay niya. Commander kasi yun. Meron siyang batalyon. Meron siyang officer po.
At tinawag niya po para sipingan yung kanyang asawa. Kasi ang customary po nila dyan, pag nasa war po sila, hindi sila pwedeng umuwi. Amen po, kaso pinauwi niya. Anong sabi niya, sipingan mo yung asawa mo? Nauna na siya. Nauna na siya. Kaya para matakpan yung kanyang kasalanan. Para mapawi. Pero ang Lord ay Panginoon ay pagkasalanan ay kasalanan. Amen po. Kaya sabi niya sa chapter 1, have mercy on me, napakalayo mo, hindi kita maramdaman. Kaya humingi ng awa ang ating Panginoon. Kaya sabi niya, dito na sa chapter 51, kaya sabi niya, create and me a clean heart of God. Kasi dati malapit ang Diyos sa kanya. Pag nagpuri at sumamba siya, napakalapit. Talagang yung presensya ng Lord ay nasa kanya. Kaya lang, nagkaroon po ng problema. Yung paghihiwalay ng Diyos sa kanya. Yung presensya ng Lord ay nawala. Nais ng ating Panginoon na malinis yung ating tinatahan. Kasi po, kagaya ni King David, nagkasala po siya, nagkamali po siya. Pero tinanggap niya po, nagsisi po siya. Kaya dumating sa punto na sabi niya, create in me a clean heart, O God, and renew the spirit within me. Pagpuhin mo ito, hindi ko kaya to. Kaya pagka itinuloy po natin yan, may awit po yan. Create in me a clean heart, O God, and renew my spirit within me. Diba? Okay. Kaya pag tinuloy po natin yan, yung 10, 11 at 12, do not cast me away from your presence, and do not take your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me by your generous Spirit. So naghahanap po ng kalinga si King David. I-restore mo, ibalik mo, ipanumbalik mo sa akin yung sigla ng aking pagsamba at pagpuri, pag-awit at pagtugtog ng instrumento. Ibalik mo sa akin, Panginoon. Nagsusumamo pa siya. Na talagang ang kailangan ang ating Panginoon ay maramdaman niya. Kailangan yung sigla niya sa kanyang pananampalataya at yung kanyang pagkatao ay ma-realize niya yung kanyang pagkakamali. Kaya lumayo po ang ating Panginoon sa kanya, yung Holy Spirit. Kasi po, yung kanyang kasalanan ay matindi. Kaya dito po, napakabuti ang ating Panginoon. Likewise, believers, tayo po minsan ay nagkakamali at may mga pinagkataanan. Ikaw lang ang nakakala. Amen? Akala mo ang Diyos ay malayo. Hindi. Faith is not a feeling. Ang mga mananampalataya, sila ay nagpupuri at sumasamba pag nararamdaman nila ang Diyos. Ang pakiramdam at pananampalataya ay magkaiba. Kahit na hindi mo maramdaman ang Diyos, manampalataya ka na ang Diyos ay sumasayo. Amen? Kasi yung iba po, ay hindi ko naramdaman, feeling ko ang Diyos malayo sa akin. Feeling. Di ba? Ano sabi ng Hebrew 11:6? Pag ikaw ay lumapit sa Diyos para magkaroon ka ng reward, dapat manalig ka na may Diyos. Kasi pag lumalapit ka sa Diyos na baliwala lang, walang kwenta. Tugunin ka ng Diyos o hindi, manalig ka sa Kanya. Kasi Diyos siya. And everybody say amen. Si Shadrach, Meshach at Abednego, tugunin sila ng Diyos o hindi, kahit na nandun sila sa kapahamakan, ipapahamak po sila dahil sa pag-testing ng kanilang pananampalataya. Anong ginawa ni Halik ng Nebukadnezar? O lahat ay kailangan sasamba sa Diyos-Diyosan? O lahat ng hindi sasamba ay, di ba, paparusahan? Dadaling sa pugon? Susunugin? Ano pong nangyari? Tugunin man kami o hindi ang Diyos. Ano po yun ha? Nakita na po, mahaw na po yun. Hindi po. Ano sabi ni Shadrach, Meshach at Abednego? Tutugunin kami o hindi ang Diyos. Kahit namamatay po sila, alam nila, iniligtas sila ng Diyos.
Nandiyan pa ba kayo? Hello? Nandiyan pa ba kayo? Dapat ganun po tayo. Tutukunin tayo ng Diyos o hindi, kilala mo na siya. Kilala mo yung Panginoon Diyos mo na sinasamba at pinupuri. Kasi merong tinatawag na process ng testing of faith ng Lord. Kaya sabi ng 1 Corinthians chapter 10, hindi ka bibigyan ng Diyos ng pagsubok na hindi mo kaya. Kaya kung may karamdaman ka matindi, pinahintulutan ng Diyos yan, maganampalataya ka para i-demonstrate ng Diyos yung kanyang kapangyarihan para gumaling ka, para magtiwala ka. Upang, kasi hinanapan ka ng Diyos eh. Baka mamaya yung paglilingkod mo at pagkakilala mo sa Kanya ay hindi pa buo. Yung pagkakilala mo sa Lord ay hindi pa total. Kaya our title is total renewal. Number one, ano ang mga involved dito? Our spirit and our attitude. Ang sabi ron, do not cast me away from your presence. Diba? Yung presensya mo, Lord, huwag lalayo sa akin. At huwag mo alisin ang banal na espiritu sa akin. Ibangon mo yung joy of salvation. Kailangan maristo. Kailangan maramdaman ko yung kagaya nung unang pakiramdam ko nung nagsisi, nung lumapit ako sa iyo. Mainit, masigla ang aking pananampalataya, paglilingkod at pagkakilala sa iyo. Amen po? Kaya sabi niya, restore to me the joy of your and uphold me by your generous spirit. Alam niyo po, ang ating Panginoon po, very generous yan. Wisdom, knowledge, understanding, the fruit of the Holy Spirit, love, joy, peace, temperance, the fruit of the Holy Spirit. Kahit yung bunga mo bilang mananampalataya, kaya ilaw ka eh. Sabi mo sa katabi, ilaw ka kasi. Tingin dito mga ilaw. Nag-iilaw po tayo sa kabila ng kadiliman. Sabi ng Lord po yan eh. Amen po? There is a joy of salvation. Kahit na dumaranas po tayo minsan ng kabigatan, karamdaman, kahirapan, pinisin sa buhay, there is still joy of salvation. Dapat maalala po natin yung pagliligtas na po sa atin. Kaya lang sabi niya sa Psalms chapter 23, di ba? All the days of my life. Di ba? Yung mercy and love, the goodness of God, follow me all the days of my life. Di ba? The goodness and mercy of God shall follow us all the days of our life. Habang tayo po ay nabubuhay, dapat maramdaman po natin the goodness and mercy of God. Because that is the promise of God. Kaya kailangan, the spirit, our spirit, at attitude, ay magkasama po yan. Pagka-spirito ng Lord ay nasa iyo, God is good all the time. Kaya kahit na meron tayong pinagdadaanan, you are still good because God is with us. Ang resulta ng ating buhay at the end of the day, nasa liwanag ka pa rin. Kahit na may bagyo na dumadaan, pansamantala lang po yun. Ano ibig sabihin? Yung mga problema po ay pansamantala lamang. Lilipas din yan. Sabi mo siya katabi, lilipas din yan. Yung kahirapan, lilipas din yan. Yung sakit, lilipas din yan, gagaling ka rin. Amen po? Yung relationship, misunderstanding sa pamilya, lilipas din yan. Tuloy-tuloy lang. Amen po? Sinabi ko yan eh, continue. There is the continuity para mananatili yung matibay. Ang sabi ng Lord, and they continue steadfastly. Apat po yun in Apostles' Doctrine, kaya nagtuturo tayo. In fellowshipping, in breaking of bread, kaya may communion po tayo. And in prayer. Apat po yan. Kaya matibay ka. Matibay ang iglesia ng Lord. Pag sinabing iglesia ng Lord, yung katawan. Did you not know that your body is a temple of the living God? Kaya templo ng Diyos ito. Amen po? Kaya ang templo ng Diyos ay banal. Kaya may mga pagsubok, nandiyan ang demonyo, nandiyan ang mundo ito, nandiyan yung problema. Pero kailangan matalino po tayo dahil anak tayo ng Diyos. And everybody say amen. Ang mga anak ng Diyos ay matatalino. Kilala niya ang kanyang kaaway. Did you know your enemies?
Dapat kilala bang kaway mo? Kilala ba natin ang kaway natin? Wala, demonyo. Pangalawa, yung mundo nito. Yung mundo ito, sinabi ko sa 1 John chapter 2, verse 15. Love not the world, nor the things that are in the world. Because in the world there is a lust. Lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Kaya pinapaiwas tayo ng Lord. Nasa mundo tayo na ito. Kaya sabi niya, heaven and earth pass away, but thy words remains forever. The instructions of God remains forever. Dito tayo titindi. We must stand. Kailangan tumayo po tayo sa mga salita ng Diyos. May pinagdadaanan ka man kapatid, wala pong exempted na tayo at may pinagdadaanan. Bishop ka man, pastor ka man, interns ka, workers of man of God ka, workers ka sa iglesia, mayroon kang pagdadaanan. Wala pong exempted. You want to be exempted? Wala ka na sa mundo. Amen? You want to be exempted? Yung mga nasubrahan. Hindi na nila alam ang kanilang ginagawa. Yun ang exempted kasi hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Kasi nasubrahan. Alam nyo na nasubrahan. Nasubrahan sa hirap, nasubrahan sa problema, nagbibilang na ngayon ng poste. Kaya hindi na nila maramdaman kung ano yung kanilang ginagawa, hindi nila alam. Pero tayo, matino naman tayo. Amen? Napabalansin naman natin. So, amen po, amen pa ba kayo? Okay, palampakan natin ang Lord. So, number one, our spirit and our attitude. Kailangan Christ-likeness attitude. Our spirit is we are not perfect. We are not perfect. Pero yung espiritu natin, ano yung espiritu? Wala tayo ng espiritu. Kung wala ka na, wala na tayo rito, hindi na tayo makahinga. Okay. Kaya, alam mo kagad, pag galit ay isang tao, action speaks louder than alam mo na agad. At alam mo kung may bitter isang tao, nahuhuli sa sarili. Ano? Pagsasalita. Kumusta ka? Ay, ito, ang hirap ng buhay. Yung mindset niya, hirap ang buhay. Amen? Pero pag mananampalataya ka, kumusta ka? Sa tulong ng Diyos, nakakaraos. Di ba magkaiba? Magkaiba. Oh. Yung mga bitterness, yung nagrarally lagi, galit lagi yan. Walang mabuting dinulot ng kabutihan ng kamahalan. Bakit po? Yung mindset po nila, magre-rebelde, that is the rebellious spirit. Pag rebellious spirit, walang maayos, walang matino. Sila lang ang matino. Hindi nila nakikita yung liwanag. Sarili nila yung kanilang nakikita. Their own ideology. Yung sarili nila, sila lang ang mag-hari, sila lang magtatagumpay. Hindi nila nakikita yung liwanag, yung gawa ng Diyos. Dapat tayo nakikita natin. Kailan na-appreciate natin, Lord, salamat po. O pag-gising pa lang po natin, Lord, salamat po. Amen po? Pag nagpuri po tayo, magpuri talaga tayo, hindi tayo matablay. Amen po? Pagdating natin dito, di ba? Ano ba yung joyful song natin kanina, Sister John? Yung una. Tell the world that Jesus reigns. Di ba? Tell the world. Eh, nakita ko yung iba talagang punong-puno ng kabigatan. Eh, bakit? Tell the world, eh, siyempre. Eh, kahit ikaw ang Panginoon Diyos, eh, nakikita tayo. Eh. Pag sinabing tell the world, ibig sabihin, ano sabi ni Jesus Christ? John chapter 16, verse 30. In this world, there is regulations. But be of good cheer. I overcome the world. Habang ikaw ay tao, merong tiisin, merong kahirapan, meron kang pagdadaanan. Pero huwag kang mag-alala. Lakasan mo ang iyong loob, mananampalataya ka na-overcome mo na yung gawa ng mundong ito. Kahit ng kamatayan nga, na-overcome mo na eh. Ang pinakamatinding overcomer si Jesus Christ. Nag-resurrect po siya. Ang ibig mo sabihin, kahit na may pinagdadaanan po at mananampalataya tayo, nare-restore yung ating
Dapat bumabangon po tayo. Dapat nagli-level up tayo eh. Yung mundo nito, hirap na sa karireklamo. Dapat nagpupuri tayo eh. Amen? Kasi ang Diyos ay positive. God is always yes. In time of crisis, God is always blessing. Kasi matututo ka sa crisis. Matututo ka sa journey mo sa katiliman. Marami kang pinag-uugutan. Magiging matatag ang iyong pananampalataya at magiging matalino ka. Sabi mo siya matalino ka. Kaya huwag ka malungkot. Amen? Number 2, our minds. Kailangan ito po yung ating dala-dala. Total renewal. Renewal of the spirit and attitude. Hindi pa ulit. Number 2, our minds. There must be a mindset. Ano sabi ng 12:1 ng Book of Romans? I appeal to you, my brethren, by the mercies of God, present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God. Don't conform in this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. You have the mind of Christ. You are now a believer. Kailangan namamalagi ang kagandahan ng Diyos sa mind natin. Don't pollute the mind, our mind, yung mga napapanood natin na negative. No. Kailangan we must meditate His Word day and night. Because you have the mind of Christ. You have the mind of God. Because your body is a temple of the living God. Siya magkukontrol sa iyo. Ang utak nandito. You have the mind of Christ. Di ba? You have the mind of God. You have the Word of God. You have the Holy Spirit. There is the instructions of the mind of God. Is there any lacking? Meron ba bang kulang? Ang kulang, sarili natin. Hindi mo nakikita at na-observe yung sarili mo. You must evaluate yourself. We must spend our talent, we must use and utilize our talent wisely. Sino gustong makaraos lagi? Pare-pareho tayo ng 24 hours a day. Pare-pareho naman tayo. Saan nagkakatalo? Sa harap ng Lord, pare-pareho tayo. Ako, as a bishop, pare-pareho po tayo. Saan nagkakaiba? The talent that God has given to us. The ability na binigay sa'yo ng Lord. Bakit yung iba na umaasinso, nag-develop? Because of that ability. You must use your ability. You must spend, utilize the time that God has given tayo. The talent. Hindi, gamitin mo yun. And then, everybody say, kasi meron talagang pinagpalang pamilya. Meron na talaga sila eh. Meron naman yung pamilya na tama-tama lang, nagsikap. Pero bakit yung pamilya na marangya na, hindi nila na-appreciate yung kanilang karangyan. Kasi nandun na sila. Pero pag ikaw ay galing sa hirap at rumangya ka, in-appreciate ka nila, kitang-kita. There is the wisdom of God na nakita nila. They can even ask you an advice. Bishop, pwede mo ba kaming advice? Ano problema mo? Sinulat pa nila. If the Holy Spirit is in you and God is in you, just open your mouth. The wisdom of God, makikita nila. And everybody say amen. 15 magkakapatid yun. Torang tatay po nila. Kasi, yung iglesia po natin doon, along the road commercial area, merong 2 hectares dito sa likod. Right of way po yun eh. Dalawa po kami doon, yung bakery, na 27 years na siya doon. At ako na 1 year doon, na pinakpak yung bakery na 27 years. Ang sabi ng may-ari ng bakery, grabe naman ang lakas mo sa langit, sabi niya sa akin. Wala ka pang 1 year dito, Bishop, pinakpak na yung bakery.
Bakit? Kahit na ayaw niya, wala kang magagawa kasi kukunin na ng may-ari kasi tatambakan nila yung likod para gawing komersyal. Wala silang ibang daanan, kundi yung bahay nila at saka yung pwesto namin. O di ang ginawa ko, ikaw lang ang may iwan dyan, Bishop. Ang ginawa ko, pinaganda ko kasi tuwa-tuwa ako eh. Ang liwanag eh. Wala ka tayong 1 year eh. At yung mga kontador, pinili ko talaga kinastusan. Tapos biglang, dahil sa mga residential sa Amerika, tapos biglang, Bishop, alis ka na dyan. Parang nagpaalis na ito, di ba? Siyempre, hindi nila mga batas dito at nangyayari. In other words, nagka-iki kami, alis po tayo sa 16. Doon. Ayos na. Saan ka pupunta? Ako, nagpala ko na. Sabi nila, magtununin sila sa atin. Hindi tayo pwede magtiwala sa salita ng tao. Amen? Baka sabihin lang niya para umano lang yung ano mo. Kalooban mo para umalis ka na. Pero pag bilang tao, tuwa-tuwa ka. Ako, bigyan mo ako ng, bibili ako sa'yo 30 by 40 na lote. Doon sa tabi ng munisipyo. Nilista pa nila 30 by 40, di ba? 1,200 square meters yun. Di ba? Ang budget ko lang 100,000. Dito mo na. Ang laki ng Diyos natin. 5,000 per square meter doon, magkano yun? Di ba 6 million? O 6 million naging 100,000. Pagkasama mga Diyos may posibilidad. Ganun kalaki yung Diyos natin. Kaya ako nangangarap kasi kilala ko yung Diyos ko. Yung Diyos na nasa Scripture, kilala natin. Yan yung pinapangaral ko sa buong mundo. Kahit saan ako pupunta, sa ibang international, ipinapangaral ko na iisa lang ang Panginoon Diyos. Yung Diyos na galing sa Israel. Yung Diyos na lumikha ng langit at lupa. Hindi galing sa ibang bansa yung Diyos natin. And everybody says, isa lang ang Diyos na lumikha ng buong sanlibutan, yung galing sa Israel. Kaya galit na galit sa akin yung ibang bansa eh. Titisod sila sa atin. Pag nangangaral lang ko, bakit? Siyempre natatamaan ko sila. Masakit talaga eh. Truth hurts. Truth that matters. It hurts. Pero pag tinanggap mo, abay, malaki. Pag inakap mo yung katotohanan, abay, masaya ka. Abay, maganang buhay mo. Kahit na may pinagdadaanan ka. Amen? Hallelujah. Bakit? Mo, nasa sanlibutan tayo dito. Dami, COVID, sakit, wars, gera. Matagap ka talaga. Wildfire, tsunami, earthquakes, pandemic, hindi na nag-endemic. Yung pandemic mula noon hanggang ngayon, walang end. Naghahanap pa sila ng panibagong virus para ala ng katapusan. Hey, President, wake up. Kailangan yung spiritual natin mabuhay. Total renewal. Transformed by the renewing of your mind. You must set your mind on the things that are eternal. You must set your mind on the things that are above. Because the things that are on earth, the things that you see are temporary. The things that are tangible are temporary. Yung mga nahahawakan, temporary lang yan. But the things that are spiritual, the things that the treasures in heaven, yan ang tunay na yaman. That is eternal. Kaya mga kapatid, hindi ka mawawala ng pag-asa. Yung sigla mo sa paglilingkod ng Lord, kahit ang dami kang magdadaanan, it will renew day by day. Nagpapanibagong sigla ka. At yan ang gusto ng Diyos. And everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Kaya, ito yung version kanina, living sacrifice. Kaya pag nagpuri na kayo, pagdating pa lang dito, living sacrifice eh. Nakikita ka na yung nagpupuri ka sa Lord, living. Buhay. Ano ba yung living? Buhay, di ba?
Ano yung dead sacrifice? Buhay yung Diyos natin eh. Sa-sacrifice ka buhay. Mag-giving ka buhay, give your talent, give your time, give your worship to God. Buhay! Amen? Kahit na may nararamdaman ka. May pinagdadaanan ka pagdating mo sa templo ng Lord, you must feel the presence of God. Amen. You must feel the Spirit of the Lord. You must stand in His promises. You must uphold. Di ba? Talagang, you behold the glory of God is in His temple. Dapat maramdaman po natin yan. Naliwanagan ka. Kaya pinagpala ka. Our minds. Number 2, our strength. There is a total renewal of our mind, our strength, para magpanibagong sigla ka. Amen? But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. And they shall walk and not faint. Kaya nga, love the Lord your God with all your mind, with all your alam niyo po. Kahit na hindi ka na ganong kapos ka, tama-tama lang. Kahit na hindi ka na ganong magvitamina, pag may strain ka ng Lord, ay, antindi mo. Kasi magkasama mo yan, yung soul at body. Pag ang kalakasan ng Lord ay sumasayo. Ang siglo. Kahit na tama-tama lang yung nutrition na pumapasok sa iyo. Hindi, totoo yun. Because this is the days of scarcity. Hindi po tayo nabubuhay ngayon ng abandansya. No. Nasa panahon po tayo ng scarcity of all resources. Scarcity of what? The demand and supply. Diba? Kulang. Pag ikaw ay mananampalataya, God will complete you. Pupunin ka ng Diyos. Pag pinag-pray mo at pinasalamatan mo yung kinakain mo, God will complete you. Kasi siya may hawak ng buhay natin. Kaya nga mahalin mo siya sa iyong buong lakas. Ibig sabihin, kung ano yung kakayanan mo, yung lakas mo, bigay mo sa Kanya. Kaya, inaktola tayo sa agila. Di ba? He that wait patiently upon the Lord shall renew their strength. Para silang agila na lumilipad. They shall mount up as wings of eagles. Pag may bagyo ang agila, tumataas. Nilalagpasan niya yung bagyo. Pag ikaw ay mananampalataya, yung problema mo, ay dapat lampas yan sa pananampalataya mo. Lampas yan sa pangako ng Diyos sa iyo. Amen? Kung lilibil ka doon sa problema mo, ay ang layo ng presensya ng Lord sa iyo. Pero pagka ang spiritual mo mataas, ay mga kapatid, hallelujah, praise the Lord. Kinakapos ka, isang araw hindi ka nakakapusin. May karamdaman ka, isang araw wala ka ng karamdaman ng sakit. And everybody say amen. O sabi ng doktor sa iyo, habang buhay ka, mag-maintenance ka. Isang araw, aspirin needed na lang. Ang sarap nung gano'n. Amen po? Yung bang senior ka na, para pang 21 years old ka na. Hindi totoo po yun. I feel like totoo yun. Kaya kahit napunta, sabi ng mga iba kong mga contemporary, kayo pa rin ang nag-drive. Yes. Cagayan, o 12 hours. Balikan ng Manila. Sa tulong ng Lord. Why? Because I love Him with all my strength. Ang hirap pa yan. Di ba magsi-65 na ako, pastora? O, yung iba naming kaklase, di ba? Nagkano kami. Sabi ng doktor ko, executive check-up sa November. Ngayon lang ako nagpa-check up eh. Ngayon na. Di ba? December, January, February, March, April. Biro mo mga kapatid, pagdating puro normal eh. Cholesterol, fasting blood sugar, taka si pastora. Yung creatinine ko. Siyempre alam niyo pagka umidad na, ano sabi ng sensya, umidad ka na, yung digestive system mo, medyo na.
Yung mga cholesterol, iipit na yung mga ugat mo, kaya na-high blood ka na. Kaya yung mga sugar, hindi na napapansin nyo, kaya kailangan mo na ng ano. Di ba? May diin ka na. Ang hirap pa yan ng may diin. Ang hirap din ng high blood. Ang hirap din ng kidney. Review. Kaya sa dami ng kidney ngayon na naghanap, kahit papera na yung isang kidney. How much is your kidney? Di ba? Bibinta na, organ yung iba. Pero pag nasa road ka, huwag mong bibinta yan. Templo ng Diyos yan. Kahit na nung hirap ng buhay, pagagalingin ako ng Lord. Susuplayan ako ng Lord. Hallelujah, praise God. Bakit tatanggalin ko yung normal na binigay sa akin ng Lord na laging pagkatao? Yan pa ba kayo? Pag pinanggalan yan, magkakaroon ka ng malfunction. Pagpuo ka na generate ng Lord. Kaya kung hindi ka nagpuo, panampalataya ka, pupuwid ka na Diyos. Yun lang yun. May enlargement of the heart ka, siya pa rin ang lumika ng heart. Is pinapasabi na rin, sunod na. Sabi mo yung sarap, sunod na. Sarap pa yan, no? Kaya, yung Espiritu na nasa atin, greater is He that is in you, and He that is in the world. Greater is the Lord that is in us. At this world yung gawa ng mundo ito, gawa ng demonyo, gawa ng laman. Greater God is in us. The Holy Spirit, His Word is in us. Kaya nagumpay ka nga eh. Overcomer ka nga. Sabihin mo siya kapatid, overcomer ka. Kaya huwag kang malungkot. Pero mo nasa ang Holy Spirit, hindi dahil sa gawa ng katwiran. Yung katwiran na ginawa natin, hindi dahil sa mabuti ka. Hindi dahil guwapo ka. Hindi dahil matalino ka. It's not the righteousness you have done, but according to His mercy that is in us. Kaya ka nandito eh. And through the washing of regeneration. Ano talagang pagbabago eh. Alam mo, kung gusto mo na stay connected with the Lord, the power of the gospel. Number 1, application. Romans 1:16 to 17, ano dapat natin gawin? Para total renewal. So yung malaman, alapagan natin ang Lord. Yung lang kami pinagpagan. For it is the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Pag mananampalataya ka na, you are just in the sight of God. Unjust po dyan banal. You are sanctified. Banal ka sa harapan ng Lord. Kahit na marami kang nagagawang kapalpakan minsan at bumabalik ka sa Lord, sinasanctify ka niya. Patuloy yung sanctification. Ganun tayo kamahal ng Diyos. Dahil sa cross, ganun tayo kamahal ng ating Panginoon. Sinabi ng Lord yan, pahingahin na tayo. Okay, kaya huwag kayo matalala. Tapusin na. And we know that all things work together for good to those who love Him. To those who are called according to His purpose. Kapatid, kung may pinagtadaan ka, may purpose ang Lord. May purpose ang Lord. May purpose. Basta may pinagtadaan ka, may mensahe ang Diyos. Mayroon, kasi anak ka ng Diyos eh. Amen? Sinabi ng Lord na mananagumpay ka. Pag sinabi ng Lord na papagpalain kita, papagpalain ka talaga. Tingnan nyo. Acts chapter 1 verse 8. Ito ang sekreto ng total renewal. And ye shall receive power. Hindi kayo. Tapos na. And ye shall receive power. What kind of power? Power of God. Power of God, it can change your carnal mind. Your lust. Kapalitan niya. Yung mga kahinaan natin, magiging kalakasan mo yan. Mananagumpay ka. Sa sarili mo. May pinagdadaanan ka. Sakit, karamdaman.
Is there anything too hard from the Lord? May mahirap ba sa Diyos? May mahirap ba? Pera, trabaho, karamdaman, emotional problem, di ka nakapagkatuturo? Walang mahirap sa Diyos. I'll tell you. Kasi yung Diyos natin, Diyos na totoo. Buhay. Kaya pag nakasunod ka dyan, mapagpalain ka talaga. And he shall receive power after the Holy Spirit come upon you. And ye shall be mine and all. Tatlo yan. Jerusalem, Judea, Samaria, and the uttermost part. Kahit saan ka, nag-iilaw ka. Pag nag-abroad ka, kapagpalain ka ng Lord, dala-dala mo yung gospel ng Lord. Nag-iilaw ka. There is the light of the gospel. Pag nag-iilaw ka, may himala ang Lord. Tatandaan nyo. May himala ang Diyos. Miracles still happen today. Miracles still happen today. Kasi sumasayo ang Diyos. Ugali mo, hindi mo kayang paguhin, kaya kanyang paguhin. Pag-iisip mo, hindi mo kaya, yung pag-iisip ng Diyos isasaksak sa'yo. Sumunod ka lang. Ilalagay sa puso mo yung instruction. Hallelujah! Warakia rako warakita. God is great. God is good all the time. God will heal you. God will